Hi dear! Welcome to my channel, Marijunis Recipe Pinay Me. Don't forget to subscribe, watch, like, and share. Ngayon, magluluto tayo ng gulaman. Simpleng gulaman lang ang ginagawa ni ateng. Nahaluan ko lang siya ng kahit anong prutas. Ngayon, nilagyan ko siya ng grapes. Unahin natin ang green. Ito tayo ng gulaman. Dalawang sachet sa 2 liters. Nakalagay 1.5 per pack. Tapos, lagyan din ng 1 cup of sugar. Then, half of condensed milk. Haluin natin. Halu-haluin lang natin ang ating gulaman. Hanggat di pa siya umiinit. Kasi mamumuo siya pag di mo hinalo-halo. Yan, tatlong kulay itong ating gagawin. White, green, and red. Inuna natin itong green. Nakalagay sa sachet ay 1.5 na litro na tubig o 6 na tasa sa isang sachet. So, ang ginawa natin ay 2 litro lang. Bali, 1 liter sa isang sachet. Ito, 2 sachet. 2 litro lang siya na tubig nilagay ko para medyo matigas. Ayoko ng sobrang malambot na gulaman. Gusto ko medyo matigas. Halo-haluin lang natin bago kumulo. Pag kumulo, pwede na siya di-halo-haluin. Yan, malapit na siyang kumulo. Kahit di mo na siya halo-haluin. Pag uminit na siya, hindi na siya mamumuo. Tatlong kulay ito natin
cup sugar, 2 liters of water, and 150 ml of condensed milk. Ating lutuin ngayon, green, red, and white. Nakalagay sa procedure per sachet 1.5 liters and nalagay na tubig. Ang nilagay ko ay 1 liter lang para medyo matigas ang ating gulaman. Ito ay 2 sachet.